start inaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apo. Sang alasa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalaga daw sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes sa Petsa Trust sa bulan na sang Hunyo sa mga tiga 2022. Unang adlaw sang Biyernes kaano man nga bulan sa mga year 2022. Sabong aga mangina kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asala sa Shata ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Ginakasubuan nato na patay ang 12 anyos sang bata dira sa may syudad sa Escalante matapos nga nabungguan kag nalapakan sang delivery van. Sa piya ka linya with Bomo Grace Lynn Labaton. Bomo Grace sa report. Kamin. Arlene, patay ang isa ka 12 anyos nga lalaki no nga nagatabok sa dalan kag silang nga pungguan sa isa ka delivery van como Arlene. So ining bata ang nagapanahi ni sa sang banig no according sa information nga ato nakuha sa mga kapulisan sa ilang nga investigation dira sa Escalante City. So Bombo Arlene, magasig ang padalagan sining delivery van nga nagapadulong bala sa dulhugon nga bahin sang alagyan o kung sang ining dalan kadulti lang nabungguan ining bata wala nakapreno ang driver. So nalapakan sa ina siya Bomberlin, no? Halos iya sining alawas ang nalapakan. No? Kag ining suspetsado Bomberlin ang nagapuyo no? Sa probinsya sa Pangasinan kag nagatrabaho sa K5 Distribution. So si Haren Market, no? Ang pangalan sang driver kag subong ng saksuriya sang mga kapulisan. Pero hindi man siya, di ba nga, golpeada lang nagtabok? So, Bombo Erlin, ining bata, hindi man golpeada, hindi nga nagtabok. Kaya ang driver, preno pala, golpe, amo na nga nabungguan din siya. Ahay. So, base hindi niya pasunado ang area, dirakat hindi siya taga Escalante mismo mo? Yes, Bombo Erlin, simple nga, amo na, hindi siya taga, Escalante City, kag, wala siya makapangaman o kay Dughugon pagit. So, na siguro, no? Okay, sige. Thank you, Bomo Grace. Yes, Ma'am Berlin. Ito Bomo Grace in the Batang Report. Para sa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod sa radyo. Bobo! Madamang salamat kay Bomo Grace Lynn Labato. Naway ginatabangan ni nga 12 anyos nga bata. Matapos nga nabungguan and nalapakan na pagida sa delivery van dira sa Maya syudad sa Escalante. Sa mga motorista magahinahinay gid labi na ko na dulhugo na balakag populated ang area kaya base ko mayra sa golpeada lang nga nagatabok. Kung ni man na golpeada nga nagatabok pero natabuan nga siya ang nagatabok sa kamo magalabay. 1 minuto banwa ang nabilin antas ang alasa Shata sa gas standby kamo dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Paradyo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Hunyo 3, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita.
itong pag-aayos sa National Museum kung saan po isasagawa itong inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Target tapusin daw ng DPWH sa Hunyo 20. Ang NBI Cybercrime Head naman tuluyan ng sinibak sa pwesto habang nagpapatuloy ang investigasyon ng umano'y maanumalyang operasyon. Ang bansang China, binaliwala na naman ang panibagong protesta ng Pilipinas kaugnay ng fishing ban sa West Philippine Sea. Si dating Manila Archbishop Cardinal Tagle may bagong appointment sa Vatican Congregation. Ang taas sa presyo ng ilang pangunahing bilihin naman epektibo na ngayong buwan. At sa international news, ang NATO official nakipagpulong kay US President Joe Biden para sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine. At sa atin pong sports, balita itong Boston Celtics. Determinado raw na makuha ang panalo sa Game 1 ng NBA Finals kontra pa rin sa Golden State Warriors. Upload nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Target daw ng Department of Public Works and Highways o DPWH na tapusin ang isinasagawang pag-aayos sa National Museum na pagdarausan ng inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Kahapon nang simulan ng DPWH ang pag-aayos sa harap ng pambansang museo. Kasama sa mga inilagay ay ang entablado sa harap ng National Museum at tuloy-tuloy pa rin naman itong kanilang paglilinis. Una rito nagsagawa na raw ng ocular inspection itong inaugural committee ni President-elect Marcos sa pambansang museo matapos itong mapili nga na venue ng inaugurasyon sa susunod na Pangulo ng Pilipinas. Ayon kay dating Manila Representative, ngayon po siya yung Presidential Management Staff Secretary Designate Zenaida Naida Amping. Sa ngayon daw ay full swing na itong paghahanda ng team ni Marcos para siguraduhin na pagsapit sa Hunyo at 30 ay wala ng mga berya at handa na itong venue ng inaugurasyon. Sinabi po ni Amping na ang National Museum or Museum of the Philippines building at yung paligid nito ay talaga namang yan yung kanilang gusto at pumasa sa kanilang mga requirements para sa inaugurasyon ng President-elect. Una rito nga ay kinumpirma mismo nitong Presidential Communications Operations Office Secretary Designate na si Attorney Trixie Cruz Angeles na itong makasaysayang National Museum of the Philippines. Dito po ay inaasahang gaganapin na yung panunumpa sa tungkulin bilang ika-17 Pangulo ng Bansa sa katapusan po ng buwang ito. Dating kilala itong old building na legislative building at dito rin ginanap po yung panunumpa sa tungkulin ng mga dating Pangulo ng Pilipinas. Gaya na lang po ni na Manuel L. Quezon noong 1935 po yan, itong si Jose P. Laurel noong 1943, maging ni Manuel Rojas noong 1946. Dinisenyo yan ng Bureau of Public Works noon. Ngayon ito na ay ang DPWH sa taong 1918 bilang tirahan ng National Library of the Philippines habang natapos naman noong 1926. Dito rin ginanap yung proklamasyon ng Philippine Commonwealth noong 1935 at dati rin kilala bilang National Assembly Building. Noong World War II ay nasira po ito at sumailalim sa reconstruction mula 1949 at natapos po pagkalipas ng isang taon. Sinabi rin po ni Amping na kanilang iniisip yung Quirino Grandstand bilang potential na venue para sa inaugurasyon, pero napansin ng kanilang ocular inspection team na nakatayo pa rin dito yung ilang COVID-19 field hospital sa lugar dahil pa rin dito nga sa pananalasa ng COVID-19 pandemic sa Pilipinas.
Samantala, tiniyak naman ni Incoming Information and Communications Technology Secretary Ivan Enrile Uy na tututukan nito ang paglalagay ng internet sa mga malalayong lugar sa Pilipinas. Ito raw ang nais niyang iprioridad sa ngayon para magkaroon ang bansa ng access sa medical services at mapaganda pa ang education system. Anya, nagkaroon na rin daw sila ng ilang basihan ng ilang beses na pagpupulong kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para talakayin ang mga programang ipatutupad sa ilalim ng kaniyang administrasyon. Ang naging marching orders daw ni Marcos ay ang pagbibigay ng internet sa mga liblib na lugar at bigyan daw ng mga ito ng access sa teknolohiya. Ikalawang utos naman ay ang pagpayag sa ating educational system na magkaroon ng klase ng internet connectivity dahil kawawa raw ang mga estudyanteng nagsasagawa ng online class dahil pa rin yan si COVID-19. Maliban pa rito, nais din umano ng President-elect na magkaroon ng telemedicine dahil kapag nangyari ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya, ay mabibigyan ng paunang lunas sa mga pasyenteng nasa malalayong lugar. Una na nga rin sinabi ni Marcos na ipaprioridad nito ang development ng digital infrastructure at ang Build Infrastructure Program ni President Rodrigo Duterte. Sinabi nitong malaki ang bahagi ng internet sa buhay ngayon ng mga tao, kaya naman mahalaga rin umanong mapaganda ang digital infrastructure at ito ay ang una nilang tutugunan. Si Oy ay na-appoint bilang Commission on Information Communications Technology Chairman sa administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Kaya naman ikinagulat daw nito at tuwang-tawa sa pagkakapili sa kanya na namumuno sa DICT dahil mabibigyan siya ng tsansa na muling mapagserbisyohan ang pamahalaan. Kaugnay ng balitang yan, nakipagpulong na raw ang ilang incoming at outgoing officials ng gobyerno para sa transition ng mga opisina, partikular po itong overseas employment sector. Sinabi po ni Philippine Overseas Employment Administration Chief Bernard Olalia na pinag-uusapan na raw nila ng mga bagong talagang Department of Migrant Workers or itong DMW Secretary na si Susan Ople at Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III ang detalye po ng isasagawang transition. Dagdag ni Olalia na nakipagkita na rin daw sila sa bagong Department of Migrant Workers Head kaugnay ng operasyon ng bagong departamento. Si Olalia na inaasahang makikipagkita raw or sinabi po ni Olalia na inaasahang makikipagkita raw si Ople sa mga miyembro ng Transition Committee gaya ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs, baging itong National Maritime Polytechnic, ang International Labor Affairs Bureau, itong Department of Social Welfare and Development or DSWD at itong POEA sa Biyernes. Ang POEA at Overseas Workers Welfare Administration at iba pang attached agencies ay nasa ilalim po yan ng Department of Migrant Workers kapag ito ay fully constituted na. Ang Republic Act 11641 o mas kilalang an act creating the Department of Migrant Workers ay pinirmahan po yan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Disyembre 2021. Pakinggan natin si POEA Chief Bernard Olalia. Nakipagpulong na po ang ating incoming DMW Secretary Susan Toots Ople sa ating mahal na Secretary, si Secretary Bebot Bello. Sila po ay nag-usap na at nagkaroon na po ng sharing of information kung ano po yung gagawin ngayong transition. Kami naman po dito sa POA, kami po ay nakapag-usap na rin ng ating incoming secretary at naibahagi na namin yung kasalukuyan namin ginagawa para po sa DMW at yung susunod pa na mga hakbang para po maging fully operational itong DMW during the transition period. At inaasahan po namin sa mga susunod na araw, kung hindi po ako nagkakamali, bukas makikipagpulong po si Secretary Toots na members po ng Transition Committee. No? Ito po yung nandito yung kinatawan ng ating OMWA, kinatawan ng NMP, ng ILAB, at ng DSWD, kasama na rin po ang POEA. Samantala, ano kaya ang gagawin ng mga senador dito sa session break dahil meron pa silang mga inaasikaso naman pagdating at pagsapit po ng 19th Congress. At nasa linya si Bombo Dennis Samito.
Mistulang napagana Bombo Gerald ang mga isinasagawang LEDAC o itong Legislative Executive Advisory Council meetings kahit hindi pa nauupo sa pwesto ang President-elect Bongbong Marcos Jr. pati na yung mga bagong senador, bagong kongresista na mamumuno lalo na pagpasok ng 19th Congress. At dito sa kanilang session break ay nangako itong si incoming Senate President Juan Miguel Zubiri na pagtutuunan na nila ng pansin kung ano yung mga legislative agenda ng incoming administration upang magkaroon ng malinaw na resulta yung kanilang mga paggawa. Sa nakalipas kasing mga panahon, Bombo Gerald, lalo na sa 18th Congress, maraming disappointment yung Senado dahil ilang mga mahahalagang panukala ang napunta sa basurahan, ika nga, na veto dahil doon sa hindi pagtutugma ng naisin ng nakaupong presidente at nung legislatura, yung mga mambabatas natin. Pinakahuli nga dyan ay yung SIM card registration law na sana ay ngayon ay iiral na. Pero dahil nga ito'y na veto, pati yung pagsisikap na maibalangkas at maipasa sa dalawang kapulungan ng Kongreso ay mistulang na sayang. Pero ihahain o re-refile ito pagsapit ng 19th Congress, batay na rin sa pangako ng mga author ng naturang panukalang batas, pero sa kasalukuyan ay inaasikaso ng mga susunod na leader ng ating bansa, lalo na sa panig ng legislatura, yung pakikipagpulong na agad dito kay incoming President at tinatawag na mas politically correct yung President-elect Bongbong Marcos. Kasama nga doon sa naging pulong ay sina incoming House Speaker Martin Romualdez. Sa panig naman ng mga senador, nandyan sina Senator Loren Legarda, Ralph Recto, Senator J.B. Hercito, Jingo Estrada at ganoon din itong si Rafi Tulfo at Ramon Bong Revilla Jr., Nancy Binay, Lito Lapid, Senator Ronald De La Rosa at Congressman Tony Pet Albano, kabilang dun sa mga nakasali sa isang pulong. Bombo Gerald, yan pinapakita natin sa ating mga taga-subaybay yung nangyaring pulong nitong nakalipas na mga araw lamang, kaugnay pa rin dun sa naisin nila na makapagbalangkas na mga panukala ng kanilang tututukan at magiging prioridad pagpasok ng 19th Congress upang hindi masayang yung kanilang effort at mauwi sa pagka-veto yung mga panukalang batas na kanilang itutulak pagpasok nga ng susunod na administrasyon at yan ay sa pamumuno ni President-elect Bongbong Marcos. Samantala, Bombo Gerald, pagdating sa vitamins naman ng mga kids, alam niyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis, hindi yan papayag na pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pearl na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Pearl syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye dun sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga mami at syempre pagdating sa kalusugan ng mga anak nila ay syempre yung moms knows best ang umiiral dyan. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa iba pang mga balita po, nagpaliwanag gayon si Justice Secretary Bernardo Guevara sa pagsibak nito sa top official ng National Bureau of Investigation o NBI dahil lumaras sa manumalyang investigasyon doon sa Maynila. Ayon kay Guevara, inaprubahan nito itong rekomendasyon ng NBI ni OIC Director Eric Distor na sibakin si NBI Cybercrime Division at Assessment Center Head Vic Lorenzo at iba pang sangkot na personnel. Anya niniwala itong standard operating procedure naman ang anya'y ginawa dahil ganito rin ang hakbang kapag mayroong mga NBI officials o agents ang iniimbestigahan ng Internal Affairs Division. Ito ay para mapreserba raw ang ebidensya po at mapigilan ang anumang impluensya sa kaso habang isinasagawa ang investigasyon. Bilang Secretary of Justice raw o SOJ, ang interest daw nito ay panatilihin itong professionalism, discipline at ethical conduct. Una rito, sinabi ni Guevara na ang operasyon ay isinagawa para isilbi itong warrant
para sa search, seizure at ang pag-examine sa computer data sa isang establishmento noong Mayo 31. Pero mayroon daw mga irregularidad na naobserbahan. Kailanman hindi na raw idinetalye pa ng NBI ang issue habang nagsasagawa ng investigasyon. Ang pagsibak at pag-imbestiga raw sa opisyal ng NBI ay para hindi naman maulit ang kahalintulad na pangyayari sa hinaharap. Una rito, inirekomenda ni Distor ang pagsibak kay Lorenzo. Ipinag-utos din ni Distor na pasuhin na itong umiiral na cybercrime at iba pang operational guidelines at procedures para magkaroon ng mas organisadong pamantayan at hakbang kaugnay ng mga operasyong isinasagawa ng iba't ibang operational units ng NBI sa buong Pilipinas. Sa pagbibigay ng kanyang direktiba, sinabi po ni Distor na muling susuriin ng NBI ang mga alituntunin at ang ahensya sa mga operasyon, kabilang na po itong pagserbisyo po ng search warrant operations, intelligence operations at investigation operations. Binigyang din ni Distor na simula ngayon ang lahat ng otoridad sa pagpapatakbo ay dapat magmula sa tanggapan ng direktor at dapat nasa ilalim ng kontrol at pangangasiwa ng nasabing tanggapan sa tulong na rin po ng kanilang deputy directors. Sa iba namang mga balita, umaasa ngayon ang bansang China na maintindihan ng Pilipinas ang pagtanggi nito sa protesta ng Pilipinas kaugnay ng fishing ban sa West Philippine Sea. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijian na sana raw ay tignan ito ng Pilipinas na objective at nasa tamang perspective. Una rito, binaliwala lamang ng China ang panawagan ng Pilipinas na itigil ang unilateral fishing ban sa West Philippine Sea dahil ang moratorium ay alinsunod naman sa international law at ito ay nasa sovereign right. Ang summer fishing moratorium sa West Philippine Sea na inadapt ng China ay normal measure bilang pagprotekta sa marine biological resources sa karagatang sakop ng China. Kasama na rin daw dito ang manifestation para makasunod na sa obligasyon na nasa ilalim ng international law, kabilang ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ang UNCLOS ay isang international treaty na pinirmahan ng 106 mga states, kabilang na dyan ang Pilipinas at China. Pinapayagan dito ang mga coastal nations na mag-explore, mag-manage at i-exploit ang mga resources sa loob ng 200 nautical miles mula sa kanilang teritoryo. Una pa rito, sinabi ng Manila na hindi nila kinikilala ang fishing moratorium ng China mula May 1 hanggang August 16 dahil ang Pilipinas ay isinasagawa lamang sa naturang karagatan ang kanilang sovereignty, sovereign rights at jurisdiction. Wala rin daw basihan sa batas ang naturang moratorium at pinapahina lamang nito ang mutual trust, confidence at respeto ng dalawang bansa. Sinabi naman ni Department of Foreign Affairs na base sa paragraph 716 ng award sa West Philippine Sea Arbitration noong 2016 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino na naipanalo ng bansa sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands. Nakasaad ditong ang anumang mga Chinese fishing moratorium sa West Philippine Sea na kinabibilangan ng exclusive economic zone ng bansa ay maituturing na iligal. Pero ang naturang ruling ng International Court ay binaliwala rin ng China. Samantala, kailangan daw na sumalang sa matinding schooling si Senator-elect Robin Padilla bilang chairman ng Senate Constitutional Amendments and Revisions of Codes. Ayon po kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, kailangan daw kasi ng malawak na kaalaman ni Padilla bilang chairman ng naturang komite. Dahil ito sinabi po ni Drilon na kaisa raw niya si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na sinasabing susunod na Senate President na magbigay ng payo kay Padilla na mag-aral pa kasunod ng pagnanais nitong maging chairman ng isa sa mga major committees sa Senado. Hindi lamang daw kasi legal knowledge ang kailangan dito kundi pati na rin itong exposure sa konstitusyon. Kailangan din umano na mag-refer sa mga pangunahing batas gaya ng Civil Code, Revised Penal Code at Corporate Code kapag nais ni Padilla na magkaroon ng revision sa mga codes at batas.
Una rito, sinabi nga ni Zubiri noong Miyerkules na nakikipag-ugnayan daw sa kanya ang grupo ni Padilla sa kanyang block para ibigay sa kanila ang Senate Committee on Constitutional Amendments. Para kay Zubiri, dahil ito raw ang gusto ng bagitong senadora, ay kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili sa kanyang pagnanais. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita. Ang paggawa ng maraming trabaho, target ngayon ng NEDA Chief para mapaangat ang ekonomiya ng ating bansa. Kaugnay niyan, may pagbabalita si Bombo Jovino Galang. Nakatuon ngayon sa pagbawas sa mga mahihirap at pagkakaroon ng balance economic growth sa bansa si incoming National Economic Development Authority Chief Arsenio Balisacan. Sinabi nito na kanyang titignan ang pagbalanse ng infrastructure project, social protection, health at education. All our stakeholders will see our economy with high hope and confidence. Yung confidence siya sa ekonomiya na natin mag-create ng maraming quality jobs para yung wages will rise not because there are minimum wages, productivity is rising and those jobs that are made available, decent jobs, I'm not just talking of any jobs, I'm talking about yung dapat high quality jobs, hindi yung 1 hour a day or 2 hours a day job. Para magkaroon na rin yung final solution sa mga problema ng mga kababayan natin na kinakailangan pang lumabas ng bansa para magkaroon ng trabaho at mabigyan ng improvement sa life ng mga pamilya nila, ng mga anak. So yun yung gusto kong makita at hope natin na this government will deliver that aspirations, what we call the vision doon sa NEDA, meron na tayong ambition natin 2040 noon at itinuloy rin naman ng Duterte administration yan. And we hope that the elements of the ambition, which is really for inclusivity, for prosperity, will also be continued in the next administration, and we are sure that is the trust of the Marcos administration. Isa rin sa mga nakikita itong paraan para mapaangat ang ekonomiya ay ang pagkakaroon ng maraming trabaho sa bansa. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo. Boom! Mamaya po abangan dahil mayroon po tayong update live mula mismo doon sa Chase Center Indoor Arena doon sa California. Kaugnay pa rin dito sa Game 1 ng Boston Celtics at ang Golden State Warriors sa NBA Finals. Samantala, hawak na ngayon ng National Bureau of Investigation o NBI itong NBN-ZTE deal whistleblower na si Rodolfo Noel Jun Lozada Jr. at kanyang kapatid. Ito ang kinumpirma mismo ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin. Kasunod na rin ng desisyon ng Supreme Court na nagpapatibay sa graft conviction ni Lozada po noong 2016. Ibinasura kasi ng Korte Suprema itong petisyon ni Lozada at kapatid nitong si Jose Orlando Lozada at hinatulan ang mga ito na makulong ng 6 hanggang 10 taon. Una rito, inakusahan ng Ombudsman si Lozada na partiality at ang pagbibigay ng unwarranted benefits nang i-award nito ang 6.5 hectares ng public land sa kanyang kapatid sa ilalim ng lupang hinirang Program of the Philippines Forest Corporation o itong PhilForest noong 2007. Si Lozada noon ang presidente ng PhilForest. Noong 2016 nang magbaba ang Sandigan Bayan ng desisyon na nagsasabing guilty po ng graft si Lozada noong August 2016. Kung maalala, si Lozada ay whistleblower sa multi-million NBN-ZTE deal na kinasasangkutan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Sa karagdagang balita, ini-appoint ngayon ni Pope Francis si Luis Antonio Cardinal Tagle sa ibang posisyon sa bilang miyembro yan ng Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments. Ginawa raw ng Vatican ang appointment noon pang June 1 kasabay ng pag-anunsyo sa iba pang bishops na bahagi ng office. Ang Congregation for Divine Worship ay dating pinangungunahan ni Cardinal-elect Archbishop Arthur Rucci na siyang bahagi ng consistory na isasagawa sa August 27. Pinalitan naman nito si Cardinal Robert Sara na nagretiro noong May 2021. Maliban sa membership ni Tagle sa Dicastery for the Divine Worship and the Discipline of the Sacraments bilang prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples, siya rin ang nagmamanage sa Dicastery for Evangelizations. Ang dating Manila Archbishop ay miyembro rin ng iba pang mga opisina gaya ng Congregation for Catholic Education, Institutes of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life, the Oriental Churches, Pontifical Councils, Legislative Texts, Inter-Religious Dialogue, Administration of the Patrimony of the Apostolic See, Cardinal Commission for the Supervision of the Institute for the Works of Religion at Grand Chancellor of the Pontifical University Urbaniana. Bago ang appointed sa Vatican Office, pinangunahan din ni Tagle ang Caritas Internationalis. Samantala po, nakatakda raw mag-deploy ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, itong LTFRB, ng mga mystery riders kasabay ng pagbibigay ng babala sa mga application-based ride-hailing companies laban pa rin sa paniningil ng mas mataas na pamasahe kumpara sa naprubahang fare rates. Sinabi po ni LTFRB Director Tina Cascion na dumarami raw kasi itong reklamo kaugnay ng naturang issue. Layon na ng mga ipapakalat na mystery riders na i-check ang compliance ng mga transport network companies at Transport Network Vehicle Services or TNVS. Itong operators kung sumusunod ang mga ito sa tamang fare structure. Ginagawa rin po ito sa iba't ibang mga sasakyan or itong transportasyon dito pa rin sa Pilipinas. Kabilang na rin dito ang mga terms at conditions ng Memorandum Circular. Ang sinumang TNC o TNVS na nahuling lumalabag sa terms at conditions ng Memorandum Circular ay mapapatawa ng multa at penalties. Sa ilalim po yan ng Joint Administrative Order 2014-01. Una nito nakatanggap ang LTFRB ng reklamo dito pa rin sa Joyride E-Commerce Technologies Corporation na naniningil daw ng 1,000 dahil umano sa one-way ride bunsod na rin ng tinatawag na priority boarding fee. Dahil dito sa pamamagitan daw ng isang sulat ay pinagpapaliwanag ng LTFRB ang naturang E-Commerce Technologies Corporation. Sa isa namang hiwalay na statement, nilinaw naman ni Joyride Senior Vice President for Corporate Affairs Noli Iyala na ang priority fee ay isa umanong optional fee na pwedeng idagdag ng customer sa total fare ng booking. Ito raw ay isang industry use term at practice sakaling nais ng customer na magbigay ng tip o itong insentibo ng advance sa mga drivers. Paliwanag pa ni Iyala sa sandali raw na mag-book ang customer ng kanyang sasakyan sa pamagitan ng kanilang application ay automatic yun itong i-compute ang pasahe base na rin sa base fare, itong distance at oras na sinusundan base na rin sa LTFRB guidelines. Kasunod naman ng paliwanag ng kumpanya ay pinalitan na ng LTFRB ang kanilang press release at tinanggal na itong pangalan ng E-Commerce Technologies Corporation. At sa mga sandaling ito po, makakasama na po natin si Doc John Melo, live mismo dyan sa Chase Center Indoor Arena doon po sa California para pa rin dito sa bakbakan ng Golden State Warriors at Boston Celtics. Game 1 po yan. Good morning, Doc John Melo. Magandang umaga, tanghali, gabi mga kababayan mula Luzon, Visayas, Mindanao. Game 1 ng Boston versus Warriors. Dito po sa Chase Center, exclusive sa Bombo Radio Philippines.
Kitang-kita po ninyo, nasa likod ko po, ang mga warriors na nagpa-practice. Nandiyan po si Pool. At nasa kabila naman pong side ay ang Boston. 1 hour and a half from now, mag-uumpisa na po ang laban. Abangan. Abangan po mamaya itong laban nga ng Golden State Warriors maging ng Boston Celtics. Game 1 po yan. Inaabangan po yan dito pa rin sa iba't ibang dako po ng mundo at mamaya ay alas 9 po yan. Oras dito pa rin sa Pilipinas. Inaabangan ng mga basketball fans naman itong isasagawang first game doon po sa teritoryo ng Golden State Warriors. Samantala, itong Department of Budget and Management daw naniniwalang hindi na kailangang magpatupad ng bagong pagbubuwis o itong tax increase sa susunod na administrasyon. At nasa linya na si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, tama ka dyan dahil naniniwala nga ang Department of Budget and Management na hindi na kailangan na magtaas ng buwis o kaya'y magpakilala, mag-introduce ng mga panibagong pagbubuwis ang susunod na administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Ito ay para mabayaran sana yung umaabot na sa mahigit 12 trillion pesos na pagkakautang ng Pilipinas para sa pagtugon sa 2 taong COVID-19 pandemic. At sinabi ni DBM Acting Secretary Tina Rose Canda na may dalawang opsyon ang incoming administration. Kabilang dito yung pahayag ni Finance Secretary Sunny Dominguez na taasan yung buwis, habang itong panig naman nitong si incoming Finance Secretary Benjamin Jokno ay kanyang sinabi na hindi pa panahon para sila magpatupad ng tax increase dahil nga hindi pa kakayanin ng ating mga kababayan mula sa pagkalugmok sa pandemya. At kabilang daw dito sa maaring opsyon na gagawin ay pagbutihin, pag-ibayuhin ang koleksyon sa mga buwis. So ayon kay Secretary Canda, ito yung maaaring gawin ng next administration. Imbes na magtaas ng buwis ay kolektahin ang mga dapat kolektahin na mga buwis. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Acting Secretary Tina Rose Canda. Dominguez, meron siyang sinabi na dapat dagdagan ng buwis nitong darating na administrasyon. Pero yung incoming secretary naman, si Secretary Jokno, sabi niya, huwag munang itaas ang buwis kung hindi i-improve natin ang collection or efficiency sa tax administration. So I would suppose in the meantime, yun ang mangyayaring kumbaga measure na i-adapt ng incoming administration. Huwag munang itaas ang buwis kasi nagdaan sa maraming trial ang ating mga kababayan. So parang hindi pa tama na itaas ang buwis at this point. Yan ang bahagi ng pahayag ni DBM Acting Secretary Tina Rose Canda, Bombo Gerald. So dahil nga mismong itong si ngayon ay BSP Governor Benjamin Jokno na incoming Finance Secretary ay ayaw sa pagtaas ng buwis. So medyo makahinga-hinga ng maluwag ang ating mga kababayan dahil wala munang aasahan kung sakali na pagtaas sa babayarang buwis. Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, medyo matagal-tagal na, Bombo Raymond, noong nadagdagan itong ipinapataw na buwis at hindi naman yata talaga ito practical sa ngayon na lugmok itong ating bansa sa pandemic, Bombo Raymond. Baka maraming magagalit sa susunod na administrasyon. Well, ang pinakahuli na itinaas yung buwis, Bombo Gerald, yung tatawag na sin tax law, yung buwis sa sigarilyo, alak. So yun yung tinaasan recently ng buwis. Other than that, ay wala pa naman. Actually, may ipinapanukala nga, ipinopropose yung current administration, di ba? Yung kumbaga yung pagbababa ng corporate income tax, Bombo Gerald, para makainganyo ng mga negosyante, mga investors na mamuhunan at kumbaga
kahit na mabawasan yung kanilang babayarang buwis, pero makalikha naman ng trabaho actually. So mas marami rin yung kikitain ng gobyerno sa mga buwis ng mga manggagawa na iikot din sa ating merkado, Bombo Gerald. Pero for now, yun, wala pa tayong asahan kung yun talaga ang magiging polisiya ng incoming administration na no tax rate kundi ay para doon sa efficient tax collection, Bombo Gerald. Oo, tama, Bombo Raymond, dahil kailangang makolekta yung buwis at siguro doon na rin sa mga smuggling, yung mga ganyan na Bombo Raymond higpitan dahil marami yung mga nakakalusot dito sa ating bansa na hindi nabubuwisan at yung mga negosyante lamang yung nakikinabang dito, Bombo Raymond. Bombo Gerald, ang talagang kailangan tutukan ay yung mga nawawalang buwis sa smuggling sa Bureau of Customs. Bombo Gerald. At syempre, talagang dapat ay linisin yung hanay din ng BIR mula sa mga fixers dahil dyan nagkaroon ng lukuhan doon sa imbes na tamang babayaran, nagkakaarigluhan para mabawasan yung babayarang buwis ng taxpayer, Bombo Gerald. Kung sakaling magkaroon sila ng panukala na medyo magdag yung sa buwis na yan, Bombo Raymond, may nasabi ba dyan kung ano yung tataasan nila ng buwis dahil itong alak at sigarilyo hindi ikinatuwa ng mga may bisyo dahil masyadong mataas yung ipinataw na buwis dyan, yung alak saka yung sigarilyo talaga mataas yung presyo pero kayang-kaya pa rin ng mga nagsisigarilyo at mga nagiinom, Bombo Raymond. That's right, Bombo Gerald. Pero kinakailangan pa rin naman ng enabling law bago magpatupad, magtaas ng buwis, Bombo Gerald. Dahil hindi naman pwede silang idadaan na lamang sa executive order dahil buwis ito kailangan ng tax law. Either panibagong batas o kaya ay amendment sa mga existing na tax law sa ating bansa, Bombo Gerald. Lastly, Bombo Raymond, siguro dahil palapit na ng palapit itong pagre-retiro ni Pangulong Rodrigo Duterte at yung kanyang pagbaba sa pwesto sa Hunyo at 30, may mga aktibidad ba ang Pangulong Duterte ilang araw na lang bago itong kanyang napipintong pagbaba na sa pwesto, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay more often ay nasa Davao City si Pangulong Duterte at pupunta na lamang sa Malacanang kapag may mga pinipirmahan ng mga dokumento, mga kinakausap on a closed door, on private meetings. Sinabi nga ni Senator Christopher Bongo, Bombo Gerald, na talagang ready na si Pangulong Duterte na uuwi sa Davao pagsapit ng June 30 para maging tatawagin na natin na Citizen Duterte, Bombo Gerald. Last na lang, Bombo Raymond, dahil may alok nga itong susunod na administrasyon na maging drug czar. Hindi pa ba nagbabago ang isip ni Pangulong Duterte dyan, Bombo Raymond? Well, for now, as we speak, Bombo Gerald, ay medyo malamig ayaw ni Pangulong Duterte na maging drug czar. Sabi nga ni Secretary Sal Panelo, sabi daw ng Pangulo, not his time. So, kumbaga, parang ayaw naman niya sigurong pumapel muna o mang-agaw ng eksena dahil ito ay panahon ng incoming administration sa pangunguna ni President-elect Bongbong Marcos. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! May abangan po natin dahil babalik pa po si Doc John Melo dyan pa rin syempre, sa teritoryo po ng Golden State Warriors sa kanilang teritoryo dito pa rin sa Game 1 kontra sa Boston Celtics. Good news naman, nasa mahigit 180,000 down na mga public utility vehicles or PUVs itong mga operators ang nakatanggap na ng fuel subsidy mula pa rin sa gobyerno. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na nadagdagan pa ang nasabing bilang dahil sa nagpapatuloy anya ang kanilang pamamahagi ng fuel subsidy. Noong Marso kasi ay mayroong mahigit 377,000 na mga kwalipikadong PUV drivers at operators ang inilista ng ahensya na nakatanggap na po ng subsidiya. Ang nasabing subsidy ay isang paraan ng gobyerno para tulungan pa rin itong mga PUV operators at drivers na umaaray dahil pa rin sa patuloy po na pagtaas ng presyo ng mga langis.
Samantala, ipatutupad ngayong buwan itong taas sa presyo pa rin ng ilang pangunahing bilihin. Ayon kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association, itong pag-asa President Steven Chua na mayroong mula 5 hanggang 10% po itong itataas sa presyo pa rin ng ilang brandang sardinas, meatloaf, kape, evaporated milk, suka, asukal at instant noodles. Karamihan sa mga ito ay humirit ng dagdag presyo na inaprubahan naman ng Department of Trade and Industry o DTI. Paliwanag pa ni Chua na ang nasabing mga presyo ay pasok pa rin naman sa ipinatutupad na Suggested Retail Price o tinatawag na SRP ng Department of Trade and Industry. Samantala naman, nakapagtala ang Department of Health ng karagdagang 182 bagong kaso ng COVID-19 kahapon. Dahil dito umakyat na sa 3.6 milyon ang kabuang kaso ng nakamamatay na virus sa Pilipinas. Samantalang active cases naman ay umakyat sa 2,334 mula sa dating 2,320 base sa pinakahuling datos mula naman yan sa kagawaran pa rin ng kalusugan. Sa mga sandaling ito po, balikan na natin itong si Doc John Melo dyan pa rin sa teritoryo ng Golden State. Welcome back. Good morning, Doc John Melo. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi mga kababayan sa Pilipinas. Game 1 po ngayon dito sa Chase Center, laban ng Warriors. Dito pong Warriors. At nasa dulo po ang Celtics. Live na live po tayo ngayon dito. At kung makikita nyo po, gusto kong pakita sa inyo kung gaano kalaki ang arena dito sa Chase Center. Ayan po. Nagpapasukan na po ang mga tao. Ano po mga katanungan dyan? Doc John Melo, yung mga nagpa-practice dyan, ano sa ngayon, yan na ba yung mga players mismo ng Golden State Warriors maging ng mga players ng Boston Celtics, Doc John? Oho, ito po mga players ng Warriors. Diyan na po sila. Maya-maya po ay magpa-practice din po si Steph Curry. At the same time, nandun po ang Celtics. At meron po tayong bisita na kaibigan po natin. Batiin po ninyo mga kababayan nyo sa Pampanga. Kumusta dyan mga kapalit? Dito ako ngayon. Sinong mananalo ngayong gabi na to? Warriors on the way. Siya po isa sa mga chief security dito sa Chase Center. Wow. Doc John, dahil dati doon sa Oracle, ito yung first time na magkakaroon ng championship ngayon itong Golden State gamit itong bago nilang Chase Center na yan, Doc John? Oho, ito po yung bagong Chase Center kasi po dati iba po yung arena nila. Nasa Oakland po yung dati. Ngayon po ay nasa San Francisco mismo. Doc John, kumusta naman yung weather ngayon dyan at anong oras na dyan, Doc John? Ngayon, bali alas 4:40. Mag 15 minutes bago mag alas 5. At parami na po ang mga tao at ayan ho, nagdadatingan na po yung mga bumili ng mga ticket. At kasalukuyan po ay nandito tayo at ako po ay medyo natataranta dahil ito ay game 1. At mamaya po ay punong-puno na po itong arena na to. Ano pong katanungan pa po dyan? Doc John Melo, ito bang laro ngayon ay sold out ba yung tickets na ngayon dyan sa Chase Center, Doc John? Sigurado ho. Dahil ang pinakamababa na ticket ay $300. Ngayon po ay $800 na. Yung pinakadulo, pinakatuktok. Opo. At mas mahal po ang ticket ngayon. Ngayong oras na to, kung gusto mong manood ay $1,100 na po. Ngayong oras na to. Pero doon po kayo sa tuktok. Tingnan niyo po yung tuktok. Yan o, pinakadulo. Yung pinakadulong yun. Yun ang $1,100.
sa oras na to. Doc Jan, may mga Pinoy na asahan na manonood dyan ngayon sa Nandito first po, game. mayroong Pilipino dito, medyo mahiyain po. Kasi ang mga Pilipino, Doc Jan, talagang mahilig yan sa basketball. Nakikipagpustahan din na Doc Jan. Oo. At ito, may mga Asian pong katabi tayo. Ewan ko lang kung Pilipino po ito. Malamang kung dito ay isang Pilipino at pwede po nating tanungin mamaya. Okay, sige. Siguro maki-update kami maya-maya dahil ito nga patuloy pa rin dumarating yung mga manonood dyan at kung ano yung sitwasyon dyan maya-maya. At syempre, yung pagtaya ng mga sports analyst kung sino yung mananalo dito sa Game 1. At syempre, ay talagang advantage ngayon ng Golden State Warriors dyan sa kanilang bagong-bago na paglalaro nitong Chase Center, Doc Jan. Ito po si Ponce John Melo nag-uulat. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, sinisilip na ng Philippine National Police ang posibilidad na nagkaroon umano ng lapses sa security measures kasunod ng 4 na bomb attack sa may Mindanao. Sinabi ni PNP Director for Operations Major General Valeriano De Leon na magsasagawa na raw ang Regional Director ng Police Regional Office Region 9 ng kanilang assessment kung may lapses na sa intelligence gathering at security measures sa Isabela City sa may Basilan. Kung maalala nga, 2 katao ang sugatan sa nangyaring pagsabog. Sinabi ng opisyal na hindi raw nila kayang isakripisyo na araw-araw na mayroong nabibiktima ng pambobomba sa iba't ibang dako ng bansa. Matapos kasi ang 2 bus bombing sa may Tacorong City at Coronadal City noong nakalipas na linggo, ay nag-issue na rin ang PNP ng memorandum sa lahat ng mga regional directors at unit commanders para palakasin pang security measures sa kanilang mga areas para maiwasang maulit ang insidente. Matapos naman ang 3 araw ay 2 magkahiwalay na pagsabog ang nangyari na naman malapit sa may fast food restaurant at malapit sa garahe ng bus terminal sa may Isabela City. Bumuo na ang PNP ng Special Investigation Task Group para mahuli ang mga sospek sa pagpapasabog. Hiniling din nito sa mga residente ng Mindanao na maging mapagmatsyag at maging alert. Samantala po ang Pilipinas at 20 mahigit na bansa lalahok daw dito sa pinakamalaking war game sa buong mundo, itong Rim of the Pacific. At may update si Bombo Annalise Soberano. Muling makikibahagi ang Pilipinas sa Rim of the Pacific o RIMPAC exercises na gaganapin sa June 29 hanggang August 4 sa Estados Unidos. Ang RIMPAC ang itinuturing na pinakamalaking maritime warfare exercise sa buong mundo dahil lalahukan ito ng 26 na mga bansa kabilang ang Pilipinas, India, Japan, Australia, Singapore, Thailand at Brunei. Ang naturang pagsasanay ay pangungunahan mismo ng Commander ng United States Pacific Fleet at gaganapin ito sa bahagi ng Hawaiian Islands at Southern California. Layon ng maritime exercise na ito ay mapalawak pa ang kakayahan ng mga puwersang pandagat ng mga kalahok na bansa. Palalakasin din ang ugnayan ng 26 countries at ipromote ang free and open Indo-Pacific region. Batay sa ulat ng US Pacific Fleet, nasa 38 surface ships, 4 na submarines at 170 aircrafts ang magiging bahagi sa Biennial RIMPAC Exercises 2022. Magiging involved din sa RIMPAC ang land forces mula sa 9 na bansa. Nasa kabuuang 25,000 personnel ang lalahok sa tinaguriang biggest naval exercises sa buong mundo. Focus ng nasabing exercise ay ang wide range of capabilities demonstration mula sa disaster relief and maritime security operation hanggang sa complex war fighting gaya ng amphibious operations, gunnery, missile, anti-submarine and air defense exercise. Sa pakikipag-ugnayan naman ng Bombo Radio sa pamunuan ng Philippine Navy, naghahanda na rin ngayon ang mga ipapadalang contingent sa RIMPAC 2022. Batay sa inisyal na schedule, sa darating na June 8, 2022, gaganapin ang send-off ceremony para doon
doon sa mga participants mula sa Philippine Navy. Hindi pa masabi ng Navy kung ilang mga barko at air assets ang makakalahok sa pinakamalaking naval exercises sa buong mundo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Tunguhin pa natin yung mga balita sa probinsya dahil mayroon pong dalawa magkaibang sunog sa Cebu kagabi at mayroong update ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, hindi pa idinideklarang fire out hanggang ngayon ang nangyaring pagkasunog ng public market ng lungsod ng Danao, ang amihan ng parte ng Cebu Province. Napag-alaman na nangyari ang sunog bandang alas 9:45 kagabi kung saan sirado na ang nasabing public market. Base sa initial update, walang natala ang CDDRRMO Rescue 211 na fire-related medical emergency. Sa ngayon, nasa fire scene pa rin ang mga kabombiruhan at patuloy pang inaalam kung saan, ano at magkano ang naging danyos ng nasabing sunog. Pero kung ating titingnan, Bombo Gerald, Bombo Ever, malaki ang danyos ito dahil halos kainin na ng nasabing sunog ang buong merkado. Base sa ating mga nakuhang impormasyon rin, ngayong alas 8 ng umaga ay may magaganap na meeting kasama ang mga market vendors upang mapagkasunduan ang ibibigay na temporaryong lugar kung saan sila pwedeng makapagtinda, Bombo Gerald. Oo, itong sunog dyan sa merkado publiko dyan sa Cebu ay talagang malaki-laki yan. Wala pa bang initial na pagtaya kung magkano yung danyos dito sa nasunog na merkado publiko? Yes, Bombo Gerald, tama ka. Malaki-laki rin ang nasabing sunog. Sa ngayon, Bombo Gerald, patuloy pa rin nating inaalam, dahil sa ating last update ay nasa fire scene pa rin yung mga bumbero at nahihirapan silang magbigay ng mga detalye dahil nawala na ng kuryente ang kanilang fire station na nasa malapit rin na merkado, pati na rin yung police station, Bombo Gerald. Hindi pa nakakalabas ang mga bumbero sa nasabing fire scene kaya hindi pa sila pagbibigay ng mga detalye, Bombo Gerald. Oo, at mistulang ilang oras na yung sunog na yan, talagang matindi yung pinasala at wala bang naitalapan ng mga sugatan or kung ano man dyan na sa naturang sunog dyan na Bombo Jane? Yes, Bombo Gerald, base sa ito ang latest update mula sa CDRRMO, wala namang natala na fire-related medical emergency sa nasabing sunog. Pero Bombo Gerald, matagal talaga na apulahin ang nasabing sunog dahil gawa sa light materials yung nasabing merkado, at saka nagkasiksika na, Bombo Gerald. Aside from light materials, Bombo Gerald, marami ring mga tinda, ang posibleng napag-trigger ng malaking sunog, Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Jane. Yes, maraming salamat, Bombo Gerald, Bombo Ever. Yan ang ating latest update mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ako po si Bombo Jane Revecoy nag-uulat para sa Bombo Network News. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa lungsod at probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroon pong kampo po ng militar ang inatake ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters doon sa Maguindanao. At may update si Bombo Gary Versas. Nagulantang ang mga sibilyan sa pagsalakay ng mga terorista sa posisyon ng militar sa lalawigan ng Maguindanao. Ayon sa ulat ng 6th First Brigade na pinaputukan ng mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF gamit ang M79 grade launchers ang detachment ng Alpang Company ng 40 Infantry Battalion Philippine Army sa sitio Goko, Barangay Labu-Labu 2, Dato Hopper, Ampatuan, Maguindanao. Agad gumanti ng putok ang mga sundalo laban sa mga rebelde na tumagal ng 5 minutong palitan ng bala sa magkabilang panig. Umatras sa mga terorista paakyat sa bulubundukin sa bayan ng Dato Hopper, Ampatuan. Walang napaulat na nasugatan sa mga sundalo habang hindi matiyak sa BIFF. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang combat clearing operation ng mga sundalo laban sa BIFF sa bayan ng Dato Hopper, Ampatuan, Maguindanao. Nag-uulat live mula dito sa Cotabato City, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom!
Ang mga Pinoy naman sa United Kingdom nakisaya sa Platinum Jubilee celebrations ni Queen Elizabeth. Alamin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Iloilo. Nakisaya rin ang Filipino community sa United Kingdom sa festivities na isinagawa upang ipagdiwang ang ika-70 anibersaryo ni Queen Elizabeth sa British throne. Ayon kay Bombo International Correspondent Ramil Isogon, direkta sa UK, kabilang ang mga Pinoy sa libo-libong royal fans na dumalo sa unang araw ng 4-day festivities sa London. Dumagsa ang flag-waving fans sa The Mall upang makita ang royals, habang may mga pumuesto naman sa iilang central London locations upang makita ang royal family sa big screens. Kapansin-pansin rin ang iilan na A+ ang effort sa costume para sa okasyon, kagaya ng Union Jack, habang may costume naman ay inspired sa troops ni Queen Elizabeth. Ayon pa kay Isogon, nag-umpisa ang Jubilee celebration sa Trooping the Colour Parade, kung saan 2 beses na nakita ang 76 na taong gulang na monarch sa balcony ng Buckingham Palace. Si Queen Elizabeth II, ang kauna-unahang monarch na nag-celebrate ng Platinum Year of 70, isang maituturing na unprecedented feat sa monarchy sa Britanya. Mayroong tinatawag na color troopings o pagparada ng aming royal family with 1,500 na Irish Guard troops na may combination ng mga officers and soldiers at saka mga 400 na mga army musicians at saka 250 na mga horses o horsemen. Si Bombo International Correspondent Ramil Isogon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naniniwala si North Atlantic Treaty Organization na NATO Secretary General Jens Stoltenberg na matatapos pa rin ang gyera sa Ukraine at Russia sa isang negosasyon. Ito ang isa sa naging tinalakay ng NATO Secretary General ng personal na nakipagpulong ito kay US President Joe Biden, Vice President Kamala Harris at National Security Advisor Jake Sullivan sa Pentagon. Pinuri nito ang ginagawang pagsuporta ng US sa Ukraine kung saan binabago nito ang mga nagaganap na gyera sa Ukraine. Labis naman ay kinalungkot nito dahil sa maraming mga Ukrainians ang nagbubuwis na ng kanilang buhay dahil sa pagtatanggol ng kanilang bansa. Bombo Sports News. Samantala, gumawa po ng kasaysayan ang Los Angeles Lakers superstar na si LeBron James matapos maging kauna-unahang active player po sa NBA history na mayroong net worth na $1 billion. Ito ay base po sa report ng Forbes magazine. Sa listahan po ng highest paid world athletes mula May 2021 hanggang May 2022, pumapangalawa si James na mayroong total income na $121.2 billion at ang nanguna pa rin dito itong Argentina playmaker at itong Paris Saint-Germain star na si Lionel Messi na mayroong 130 million na nakita. Ang 37 years old po na forward ay 4-time NBA champion at 4-time NBA most valuable player. At ito po ay pangalawa po ito sa all-time scoring list ng liga at naglaro po si LeBron James mula noong taong 2003. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po tayo ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos at 46 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos at 66 centavos. Ang Singaporean dollar 38 pesos at 17 centavos. Habang ang Saudi Arabian riala ay 13 pesos at 98 centavos. Ang euro 55 pesos at 89 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil po sa kinaharap ng bansa at ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need.
to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabarang Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong markasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes pet sa trasa na sa bulan na sang Hunyo sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Biyernes ka ano man ang bulan sa mga year 2022. Out na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalamati diri sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilogman ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sabog nga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. O Game 1 sa National Basketball